What's up, mga kabadmintonero? What's up, mga kabadmintonero? Nandito na naman po tayo sa another lesson natin. Okay? So, ngayon, nandito itong utol ko. Okay? Si Coach Sil Cosico. Para, okay, tulungan tayong mag-explain about yung ating lesson for today, which is service. Si Coach Sil ang magbibigay sa inyo ng mga pointers para sa service. Ano ba yung offensive and defensive? Si Coach Sil ang mag-explain sa inyo kung ano ba yung service. Yung backhand service at yung forehand service. So ngayon, i-discuss po natin kung ano yung iba't ibang klase ng service na ginagamit sa badminton. Okay, so meron po tayong forehand na underhand serve and backhand na short service and flick service. Okay, sa forehand service po, meron tayong low serve or yung short service at yung high serve naman or yung long service, which is dun sa backline ang target natin. Okay, so meron po tayong student dito para mag-demo kung paano natin i-execute properly yung service. Okay, so nandito po tayo para i-try muna yung underhand na forehand na long serve. Okay, ano yung una natin kailangan i-consider? Una, kailangan alam natin kung saan yung proper or yung right spot para ma-execute natin mas less yung effort at mas effective forehand na underhand serve. Una natin kailangan i-consider is yung position. Okay, saan ba yung position na less yung effort natin at mas magiging effective siya? So, kailangan hanapin natin yung pinaka-center ng court. Okay, nasan ba yung pinaka-center? So, kung saan po tayo nakatayo ngayon. Okay, so, una natin, okay, kailangan, okay, i-position po natin yung dalawang paa natin na naka-open. Hindi naman sobrang wide, hindi naman yung sobrang close. So, una yung position ng paa. Okay, kailangan naka-point yung toes natin towards our opponent. Okay, and then next is yung racket natin. Saan ba yung tamang position nito? Okay, so, yung iba kasi, may mga style sila kung saan dapat i-position. Okay, pero ang pinaka-objective natin is to create enough backswing para pag move forward ng racket natin, mas malakas yung impact niya. Okay, so ako, pinoposition ko siya as far as siguro ganito kalayo. Okay, and then medyo binibend na natin yung wrist natin. Okay, naka-bend siya na ganun. Okay, next thing. Okay, yung target na shuttlecock natin, which is kailangan nandito sa harapan natin. Okay, not too close. Huwag naman yung sobrang layo. Okay, yung distance lang na hindi naman na na-overstretch yung katawan natin. As you can see, naka-open both. So, etong distance na to, yung inalot natin na distance para dun sa swing ng racket natin. So, yung first movement is, okay, bend yung wrist, okay, and then move forward natin yung racket, and then idadrop natin yung shuttlecock in front, dun sa right spot, dun sa point of impact natin, which is somewhere dito sa harapan natin. Okay? So, idadrop natin yon. By the way, ang hawak natin sa shuttlecock is ganito. Hindi siya ganito. Okay? Ang difference is, pag ganito ang hawak natin, medyo magtatumble yung shuttlecock pababa. Pag hinawakan naman natin ng buo yung shuttlecock, okay, mas kontrolado niya yung bagsak niya going down. Okay. So, papakita po natin yung one stroke paano execute yung underhand na forehand long serve. Okay. So, yun po. Ang last na kailangan natin i-consider is saan ba natin dapat ilagay yung shuttlecock. Yung isa-serve natin na shuttlecock gamit yung forehand na underhand na long service. Okay, saan? Bali, doon sa pinaka-end line. As much as possible, doon dapat nagla-land yung service natin. Okay, so after po natin i-try, meron po tayong student, siya yung magta-try naman next. Okay, so eto po siya. Okay, so ganun po siya. Kailangan, pag-execute natin,
ma-execute natin yung full swing ng rocket, and then, pwede na tayong mag-ready or mag-prepare dun sa next shot. Okay. So, yung next po natin, itatry ng student natin, kahit mga ilang shuttlecocks lang para makita natin. Okay, kailangan po kasi pinapatry natin lagi sa mga students natin yan. Okay, so eto po si Lexi. Okay, siya po yung magiging... model ngayon. Okay. Okay, 1, 2, 3, go! Okay. One more thing. Kailangan po, huwag tayong nagmamadali during or before natin i-execute yung service. Kasi importante na before natin i-struck yung serve, relax po tayo. Okay? To avoid yung any unforced error. Very good. Okay. 1, 2, 3, go. Perfect. One more. Okay. Okay, good job. So this time, yung short na forehand na underhand service naman yung gagawin natin. Okay? So same lang po yung execution. Okay? Ang difference lang is yung amount of force at yung distance, pati yung trajectory ng service natin yung mag-iiba. Okay? So, gagawin po ni Lexi ulit yung service natin. Okay? 1, 2, 3, go! Okay, one more thing. Okay. Pag nag-execute po tayo ng short service or yung low serve na forehand na ganito, make sure na nakafocus tayo dun sa height ng net and yung short service line. Kasi importante po yon. Pag once na medyo sobrang laki nung difference nung height between dun sa shuttlecock at yung net, so malaki po yung chance na makikill ng kalaban yung service natin. Okay? So, you have to focus dun sa height, okay? And then yung distance, which is yung short service line. Okay. Try po ulit ni Lexi. Okay, so kanina po, pinakita natin or dinemo natin yung forehand na underhand, long service and short service para sa mga right-handed. So this time, ipapakita natin yung para naman sa mga lefties or sa mga kaliwete or mga left-handed. Kasi baka yung iba makonfuse na which foot yung naka-step forward at yung nasa likod or which side ng kamay natin or arm natin yung gagamitin natin na pang hit ng shuttlecock. Okay, so nandito po si Bianca para ipakita sa atin kung paano i-execute yung forehand na underhand na long service and forehand na underhand na short service na gamit yung left hand niya. Okay, well, by the way, si Bianca pala is left-handed. She is a natural lefty. Okay? So, papakita niya ngayon. So, tatry niya ng mga ilang shots. Tapos, yung una muna yung long service. So, next yung short service. Okay. Go, Bianca. So, next naman natin, ipapakita natin yung forehand na underhand short service. Okay, so ide-demo ulit ni Bianca. So yung next po natin na service is yung backhand na short service
and backhand na flick service. Okay, so meron po tayong student dito. Siya yung magde-demo nung gagawin natin na service. Unahin muna po natin yung backhand na short service. Okay, una po natin kailangan i-adjust is yung position natin. So kanina dun sa forehand service, ang position natin is nasa gitna ng court. So this time, ang position po natin is medyo lalapit tayo dun sa service line. As much as possible, i-avoid po natin yung mga lines. Any of the lines po, bawal tumapak sa lines. We can either parang i-position yung left foot natin forward, okay? Or naka-flat yung dalawang paa natin. Either of the two po, pwede. Depende dun sa kung saan kayo mas comfortable. Okay? So, ngayon, itatry po ni Janela, okay? Yung short service natin. So, una, yung position. Okay? Pangalawa, yung racket, saan po siya nakaposition? Wag din po natin kakalimutan. Since this is a backhand serve, so gagamitin po natin yung backhand grip. Okay? Kailangan nakapinch yung thumb natin. Okay, and then next, poposition natin yung shuttlecock in front of the racket. Make sure na yung hawak natin sa shuttlecock is tip ng feather. Okay, bakit po yun? Bakit? Pwede naman kasi natin siyang hawakan ng buo. Pwede rin natin siya. Mas advisable na hawakan natin siya ng ganito. Kasi bakit? Ang backhand service kasi is a very short stroke. So yung movement ng racket natin is mabilis at saka maiksi lang. So kailangan natin i-open yung mga fingers natin to avoid contact with the racket. Okay? So para mas mabilis yung release ng shuttle, ganito po yung hawak natin. Okay? Pero kung mas prefer nyo to, okay lang din po yun. Pero kung ako, i-advise ko po, ganito yung hawak natin. So, ngayon, okay, paano po natin i-execute yung stroke? Okay, so position, pareho, racket, and yung shuttle, nakaposition, and yung racket, pointing downwards po siya. Okay, bawal po yung racket pag point of impact is naka-level dun sa kamay natin. Kailangan laging mas mataas yung kamay natin. So, ang kailangan lang po natin is short stroke para ma-hit yung shuttlecock. Okay? So, ang nagmo-move lang dito, most likely, is yung wrist natin. Okay? So, tatry po ni Janela para makita natin. Okay, 1, 2, 3. So, tapos na po tayo dun sa backhand na short service. Yung next po natin is yung backhand na flick serve or yung long service. Okay, so nandito po si Thea para i-demo sa atin kung paano i-execute yung proper na backhand na flick serve. Okay. So, Thea, so yung position, paa, baliktad. Yan. Okay, so naka-forward yung right foot natin, yung racket naka-position in front, together with the shuttlecock. Okay, yung hawak natin, same pa rin. By the way, ang backhand service, usually ginagamit ito pag naglalaro tayo ng doubles. Pwede rin siyang gamitin ng singles, pero mas ginagamit siya sa doubles. So, si Thea, papakita niya sa atin. Isang finger lang. Yan. So, dito, same lang yung racket movement, okay? Pero, mas yung amount of force, mas malakas. So, merong additional na backswing. Okay, para kung medyo mahina pa yung wrist natin, dadagdagan natin yung backswing para mas malakas. Pero kung medyo nasa advance ka na at kaya mo siyang i-flick ng konti lang yung distance ng tina-travel ng racket, much better. Okay? So, tatry ni Thea. Go. Okay, so yon nakita nyo po yung iba't ibang klase ng service. Okay, meron tayong forehand na underhand na long service and short service. At meron din tayong backhand na short service, backhand na short or low service, at backhand na long or flick serve. Okay, so reminder lang po. Pag nagsaserve tayo, make sure na yung katawan natin at yung isip natin is relax lang siya.
Okay? Kasi yung pressure, o kaya pag natetense tayo, additional, may additional na factor yon para mag-error tayo sa service. Remember, isa sa pinaka-importanting shot ang service. Okay, pag hindi tayo marunong mag-service ng maayos, malaking chance na matalo tayo dun sa rally. Okay? And last thing, before natin i-struck yung service, ito parang ano lang, parang additional na advice ko lang. Kasi ito yung ginagawa ko para mas makapag-focus ako dun sa gagawin kong serve. Okay, ang ginagawa ko, nagka-count ako at least 3 to 5 seconds bago ko i-struck yung serve. Okay, so meron akong 5 seconds para at least mag-prepare, para at least mas maganda yung quality ng service. So yun guys, natapos din tayo for today. I hope marami kayo natutunan sa mga lessons namin today. And don't forget to like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. So yun guys, natapos din yung lesson natin for today. I hope marami kayo natutunan. And don't forget to like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. And then follow us on Instagram, smashkids.tv. You know the drill. Stay healthy. Badmintonero, out. Bruh.